Wish na ko. Mulayo na ito panuway sa kuha. Naglagot ako ato ba? Magmagwas na lang ko na rin. Unta, bumalik na siya sa ako. Hinaya ko ba kay maumod ko? Ay, sorry. Ano nagdali-dali man pud ka? Wala, uy, kay hadlok ba kaning lugaran, no? Nabaya ni paligno ning kahuya. Sus, talawanan ni mo dito lang sa ano pa. Tara. Asa ko ito na mga doon? Siguro, yatong kabel. Agay! Nanganak lamang ko na ngayon. Malakwa na siya itansa ako na naman na siya ilahin. Agay! Tumukan niyo ko na ron. Magunsa man ka diri? Basig na ka i-wish ba? Dalati ka diri ah. Wala man kayo wish. O di ako na lang mag-wish. Wish na ko. Mulayo na ito panuway sa kuha. Naglagot ako ato ba? Kisay panuway. Ingon ako ba? Unta nga walay panulay nga nagsunod-sunod sa tuwa. Mo ba? Talawan jud kay ka ba? Kinsa na! Ning! Tanawa lagi. Nadyo'y panuway na kasunod sa tuwa ba? Kinsa man na? Ulang ko na! Kabet ko lang! Unsa ni ka tinuod? Asgaw. Ayaw pangangkon o guya ba? Basig lahi ito yung mga uyab. Nanay mo eh! Di na naman kunin mo! Ayaw tuo ana. Wa ko kayla ana. Di gyud na tinuod. Pagtarong ha? Sinagi ko na mo labay mo na kong gilisan! Sa may pangalan nimo, wa mo ko kailan nimo. Why? Ubed ba? Agay! Tara, biyaan na to na. Bakit mo eh? Di naman kunin mo lang! Di na naman kunin mo! Magmagwas na lang ko na rin. Unta, bumalik na siya sa ako. Ba't di kay ka now? Papansin kay ka ba?